Oh. Yon. Alright, smadlang na ito. Pakain tayo ng papaya sa ating mga Rhode Island chicken. Paborito nila ang papaya, madlang na ito. Ever since na pinapakain ko sila. Diba? Lalo na yung nag-iisang tandang Sora. Kasi kain kayo. Uubusin nyo. Ang hindi lalapit, walang pagkain. Ikaw nakapula, maganda yung itlog mo. Kain! Dali! Buti pa kayo may papaya. Merienda kasi hapon yun, di ba? Merienda pag alas 10 snacks. Kain everything. Ito, ganda ng katawan. Gandang litsunin. Ihas kayo ka ha. Kaon! Sige. Yan. Sa inyo na yan. Bye bye. Kaya ninyo pati balak.